Ayan guys, so yan. Eto na naman tayo, bagong ligo, tapos nandito na naman tayo. Palaging dito ang intro ko, 'di ba? 'Di ba guys? So yan, pupunta ako ng actually pupunta dapat ako ng paaralan ng high school. Kasi kukuha ako ng Form 137 ng mga requirements kasi iniisa-isa na. Tapos yun, yung kaklase ko na yung best friend kong lalaki, si Jo Marie, siya na yung nagpa-appoint doon sa school kahapon kasi hindi na ako nakasama. Tapos ngayon, kukunin na lang. Kaso, nakuha niya na din daw. Galing na siya doon kanina sa school. So, kukunin ko ngayon sa kanya. At, yun guys, sasahod tayo ngayon. Yes, tingnan natin kung magkano laman. Tingnan natin kung magkano ang laman. Kung magkano ang ating sahurin. So, yan, kinakabahan ako. Kasi, syempre, alam ko naman na mababawasan kasi nga nagbabayad tayo ng tax. Pero okay lang yan. Carry lang. So, yan guys. Nandito na ako sa park. Kasi tayo daw. Sakto parang walang tao. Parang walang tao. Okay. Walang ang tao. At mag-withdraw muna ako guys. Bibili kasi ako ulam namin. Ito. So yun guys, binalance ko muna. Tapos, ang laman, guys, nagulat ako kasi, ang laman niya is yung dating laman nung iniwan ko. Like, yung iniwan ko doon, yun pa rin yung laman nun. Hindi ko alam kasi nakalagay dun sa ko, 21 to 25. So, 26 na ngayon. Hindi ko alam. Magtatanong ako kay Kuya Noli kung paano yun or kung, ewan ko. Hindi ko alam. Pero nabablang ko ngayon yung isip ko. So, bibili mo na. Ay, ano ba? Pupuntahan ko muna yung kaklase ko. Tapos after, bibili ako ng... Pero nag-withdraw ako guys, pambili ng ulam namin. So, let's go. And... sister. Tissue. This is my tissue. Dito. Ba? Isa naman. Ayan guys, ito yung binili ko sa LCC. At dito ako sa tindahan na dito. At iniwan ko nga pa kasi dito yung nauna ko kasi yung binili to. Yung binili kong karne, half kilo na karne. Ayan guys, let's go. Bye-bye! Ayan guys, dito na ako kila nanay at inabot ako ng malakas na ulan. Ayun, medyo tumila na. Kaya, ayan, gugora na naman tayo. Ayan, gugora na tayo, guys. Nagaan pa, pero... nagpupukpuk si tatay. Pen. Let's go. Okay. Ito na tayo, guys. Umaambot pa. Buyong. Buyong. Eh, si tatay yung nagpupukpuk. Grabe dito guys, kahit umuulan, pero yung maalingahot. Ano ba yun? Yung kahit umuulan, tapos pinagpapawisan ka pa. Maalingahot kasi yung
lupa. Susangaw, alisngaw. Basta kayo na lang intindi. Alam nyo na yan. Hindi ko nga pala dala yung yung Forma 37 ko. Kasi, nasa sentro na ako, nag-chat ako doon sa friend ko. Sabi ko, pupunta ko sa kanila, kukunin ko. Sabi niya, wag na daw muna, saka na pag nag-enroll na daw kami. Sabi ko, sige, lugod, tugot daya. Sabi niya, siguro kasi busy siya doon or kung ayaw niya kung pupuntahin sa bahay niya. Char. Hindi, baka nahihiya siya. Baka di ba ganoon talaga pag hindi ka prepared or hindi ka ready, tapos may pupuntang bisita sa bahay niyo, tapos hindi ka ready pa rin. Basta, yun na yun. Ganyan ang daanan dito kapag umuulan. Ayun tubig. So, kapag laging umuulan, ang makukuha namin dito is alipunga. Yung sugat sa paa. Diba? Yung sa may daliri ng paa. Yun. Alipunga. So, yun guys. Mag-aadobo tayo ng karne. Buksan ko lang yung gas. At yan, ito na yung karne. Lagyan ko ng toyo. Kasi hindi ako marunong magluto. Yan. Nakaano kasi yung camera, naka-set up. Kaya hindi ko mapakita. Saglit lang. Tataranta ako, wait lang. Wait lang. Tataranta kasi ako, wait lang. Guys, pasensya na. Ganda lang ang ambag ko dito sa bahay. Meron na si mamang nilagay dito na na laurel, paminta, sibuyas. At yun lang. Tapos nilagyan ko na ng toyo. Lagyan ko pa ito ng tubig. Hindi kasi ako ganito magluto ng adobo. Ayan na siya guys. Nalagyan ko na din yan ng ng konting tubig. Yes. Hindi kasi ako ganito guys magluto ng adobo. 'Di ba tayo may iba't ibang way tayo ng pagluluto lalo na yung adobo. Iba pala. Kasi ang inaadobo ko lang is manok. Kasi ito iba kasi. Masarap ako guys mag-adobo ng manok. Pero ito kasi first time ko nito mag-adobo ng karne. Ngayon lang. Kasi yan, wala si mama, walang mag-guide sa akin. Paano ko to lahat? Anong gagawin ko? Nakalimutan ko, may sinabi si mama kanina. Yung hindi ko alam. Kasi meron itong magic sarap, may paminta. Pero may nilagyan siyang paminta. Mama! Ay, daw si ma. Guys, baka maubas. Siya, inapo na daw si mama. Guys, I need help. Hindi niyo naman ako matutulungan. Manok lang kasi talaga guys, ang naluluto ko pa lang na adobo. Adobong manok. Pero adobong baboy, ngayon lang. Dapat ko bang takpan? Para hindi siya maubas. Tinakpan ko. Para magtubig siya, di ba? Paano pag naubusan ng sabaw? Aray. Sakit. Pag naubusan ng sabaw. Mama! Guys, lagyan ko na siya ng magic sarap.
Kunti lang yun ha. Guys, wala pa si mama. Ayan na guys, huwag kayo. Ang sarap ng luto ko. Kahit na ubas-ubas yan. Nawala yung sabaw. Masarap. Tinikman ko na. So yun guys, naluto ko na at ayun, ganun lang kabilis. Alam, dyan pa lang si mama. Sigawan ako nito pag natikman. Wala pa. Iba pala. Sisigawan ako nun mamaya. Pag nakita niya yung niluto ko. Ano kasi guys, bira kasi ako magluto ng ano. I mean, hindi kasi ako nakapagluto pa ng adobo ng karne. Adobong manok, oo. Ako talaga nagluluto dito. Pag adobong manok. Mga manok na ano, putay, oo, kaya ko. Like tinola. Pero, guys, napaka-basic lang talaga dapat nito. Kasi hindi ko pa kasi natatry. Pag hindi ko pa natatry, natataranta ko ganun. Kasi guys, hindi ko nga pala nilagyan ng suka. Kasi, yun nga no, may ano ako dati, parang may nakipagtalo ako kasi sabi ko, pag adobo, hindi ako naglalagay ng suka kasi ayoko. Sabi niya, di hindi na yun adobo kasi ang adobo may toyo at suka. So, ano naman, basta, yun yung ano ko. Yun yung sa akin, wala siyang suka. Hindi ko nilagyan ng suka kasi hindi ko bet ang lasa. Siguro, ganun. Kahit sa manok, hindi ako naglalagay ng suka. Or yung paborito ko nga, ano, yung sitaw. Pag nag-aadobo ako nun, hindi ko nilalagyan ng suka. Kasi ayoko talaga. Parang iba na yung lasa niya. So, yun guys. Yan lang yung para sa akin. Baka sa inyo, iba. Ganun. So, yan. Pagpasensya nyo na guys yung proseso ng pagluluto ko ngayon. Kasi, wala akong kasama dito sa bahay. Ako lang. Ayun, yung suka. Ay, ginamit ko nga pala yung tripod na yun kasi wala akong mapag-setupan dito. Wala akong lagayan. So, yun guys. Masarap naman. Diba? At least masarap. Kahit anong way pa yan ng luto. Basta ako nagluto, masarap yun. Ay. So, yan guys. Update nga pala. Nag-chat ako kay Kuya Nolly kung balang pumasok sa account ko. Tinanong niya ko kung nag-email daw ba sa akin. Busy na siya sa akin pag nakunon at may email na nun. Chinek ko yung Gmail ko. Wala naman. Tapos, sabi niya, baka daw next month pa ako makasahod. Kasi nakalagay doon is July 25. Nakalagay kasi pala sa ko, July 21 kasi hanggang 25. 26 na yon. Akala ko 25 hanggang 30. So, yan, hindi ko kasi, ewan ko, baka lutang ako nung last kong chinek or nung chinek ko talaga yon. Baka lutang. Tapos, yon. Akala ko kasi basta nag-gano na yung sa deadline. Parang papasok na lang doon. Tapos, ikaw na lang bala kung kahit kailan mo kunin. Hindi pala ganun, no? Tapos, sinabi sa akin ni Kuya Nolly, baka next month pa daw ako makasahod. So, wala tayong ngayon. Ay, wala tayong pang budget. Next month tayo makasahod. At, siguro kasi dapat doon mismo sa like, kung ano nakalagay doon na date, doon mo din siya i-check or kukunin. Pero wala talaga dumating na email sa akin na ganun nga. Kung yung Google AdSense, walang email na wala akong email na natanggap. Chinek ko talaga. Inisa-isa ko pa. Wala. At yun guys, update ko na lang ulit kayo. Natatakot na naman ako. Pero guys, ayan, chill lang dapat. 'Di ba? Fighting. So yun guys, tanghali na. Mag-lunch na kayo, kumain na kayo. At kakain na din ako. Pero maya pa. Hindi ako makain ng sakto sa oras eh. Kaya lagi tayong nalilipasan ng gutom. So yun guys, mag-ingat kayo, take care. Thank you for watching.